Guys, naisip ko lang, what if gumawa tayo ng boy band? Boy band? Easy. Ang pangalan natin, Guwapings. Uy, Drew. Pwede, no? Teka, seryoso ka ba? 2025 na tol, wala tayong time machine pabalik sa 90s. Oy. Suggestion lang naman. Okay. Huwag mag-away. Ikaw naman, Rico. May bala ka ba? What if salin lahi? Uy, ang lalim nun ah. Sige nga, explain mo. Kasi 'di ba, kung boy band tayo, hindi lang basta kantang binabahagi natin. Para tayong nagpapamana. Pinapasa natin ang mga mensahe, ang kwento, ang diwa sa bawat makikinig sa atin. Pwede. Very Pinoy, may puso. Pero teka, parang sobrang seryoso. Boy band tayo. Bakit parang tunog thesis? Sige, isulit natin ang maiisip. At least may choices na tayo. Pero guys, sure ba kayo dito? Baka pagtawanan lang tayo. Ayan na naman si Justin. Laging takot. Hindi naman sa ganun. Pero isipin nyo estudyante pa lang tayo. Walang koneksyon. Walang producer, ni kahit songwriter nga, wala tayong kilala. Paano? Alam mo, Justin, lahat ng malalaking grupo, nagsimula din sa ganito. Pero may isang bagay na tulad nila, meron din tayo. Paniniwala. Oo nga. Kung ganyan ka lagi, baka ikaw pa maging dahilan kung bakit hindi tayo makausad. Okay. Sige, sorry. Ayoko lang nakapahiya. Lalo na sa mga magulang natin. Okay, maganda ka na. Kasi kahit anong mangyari, tatawanan tayo ng iba. May manghihila sa atin pababa, kahit hindi pa tayo nakakaangat. Pero kung magpapapigil tayo sa takot, wala talagang mangyayari. So, ano nga ba talaga pangalan natin? What if The Boys? As in boses? O boys na tayo? Pareho. Boys, voice. Gets nyo? Boses natin, tayo mismo. Nice. The Boys. Di ako dyan. G na rin ako. Okay, simula ngayon, we are The Boys. Apir. The Boys. Ang kaso, saan tayo magpa-practice? Sa amin na lang. Malaking space sa bahay. At malapit lang sa lahat. Sakto. This Saturday, start tayo. Cover muna, tapos gawa tayo ng sariling kanta. Hindi madali, pero tandaan nyo, hindi natin kailangan maging perfect. Kailangan lang natin magsimula. Basic! Guys, heads up ha. Kapag nasa loob na tayo, hinaan natin yung boses. Ayaw ni mama ng maingay. Pag nasa likod bahay na tayo, dun pwede na. Kuya, andito na pala kayo. Sandali lang. Tatawagin ko si mama. Guys, si Hazel yun. Nakababatang kapatid ko. Ilang taon na siya? 17 pa lang. 18 na next year. 17? Pero parang ang mature ng itsura. Ako lang kasi babyface amin. Parang ang tahimik ng bahay nyo, Rico. Sigurado ka na okay lang tayo na dito mag-practice? Hindi ba parang nakakahiya? Okay lang. Luma na kasi tong bahay. Sa lolo ng lolo ko pa to. Lumaki kami na ganito. Tahimik. Madilim. Oh, anak. Nandito na pala kayo. Mano po, ma? Sila na ba ang mga kaibigan mo? Opo. Si Justin, si Drew, at si Kenneth. Guys, si mama. Magandang hapon po. Magandang hapon. Magandang hapon din. Nakakain na ba kayo? Ayaw po, tita. Nako, may inihanda pa naman akong merienda. Nakakahiya po. Makikigamit na nga kami ng lugar. Nagabala pa po kayo para sa merienda. Walang problema yon, iho. Basta kaibigan ng anak kong si Rico. Nakilala niyo na ba ang bunso kong si Hazel? Opo, siya po yung sumalubong sa amin kanina. Oo, kasi excited siya. Lalo na nung nalaman niyang darating kayo. Lalong-lalo na ikaw, Kenneth. Po? Ako po? Bakit ho? Excited si Hazel na makita ka. Ma, diretso na po kami sa garahe para makapag-ensayo. Sige, ipapahatid ko na lang kay Hazel ang merienda ninyo. Sige, salamat po. Tara na guys. Grabe, Rico. Ang laki ng bahay nyo.
Pero, bakit parang hindi kayo mahilig sa ilaw? Medyo madilim. Ganyan na kami lumaki. Wala sa amin yung puro liwanag. Tsaka, ang dami ring rebulto. Iba-iba pa yung itsura. Mga pamana yan ng lolo at lola ko. Hindi ko rin kilala kung sino-sinong mga yan. Relihiyoso ba yung pamilya nyo? Oo, gabi-gabi. Kailangan sabay-sabay magrosaryo. Relihiyoso pala kayo. Pero hindi halata sa'yo. Okay, start na tayo guys. Kuya, ito na pong merienda nyo. Thank you, Hazel. Kuya Kenneth, ito po yung sa inyo. Salamat. Uy, special ha? Grape juice kay Kenneth. Sa amin, orange lang. Baka naubusan lang. Salamat dito, Hazel ha. Welcome, kuya. Sabi rin po ni Mama, para sa inyo talaga yan. Sana all, Kenneth. Ay nako. Kayo talaga. Mamaya na natin kainin to. Focus muna tayo sa practice. Salamat, Rico ha. Ang bait ng pamilya mo. Dear love, ako si Kenneth. Isang simpleng estudyanteng may pangarap. Hindi lang ang makapagtapos ng pag-aaral, kundi maging bahagi ng boy band. Kaya kinumbinsi ko ang mga kaibigan kong sina Justin, Drew at Rico na bumuo ng banda. Wala pa ba si Rico? Ang tagal niya. Gutom na ako. Kenneth, mauna na kaya tayong kumain? Hintayin na natin si Rico. Parating na din naman na yun. Ay, oo nga pala, Kenneth. Nung pumunta tayo sa bahay nila, Rico. First time mo ba yun? Oo. Bakit? Kasi parang ibang trato sa'yo. Hindi mo ba napansin? At saka, nung kumakain tayo ng merienda, yung kapatid niya, nakasilip sa pinto. Nakasilip? Oo, medyo creepy nga eh. Tapos iba pa yung juice na binigay sa'yo. Orange lang sa amin. Kahit yung tinapay, parang special. At si Tita Anita, halos hindi maalis ang tingin sa'yo. Hoy, tigilan nyo nga yan. Kung ano-anong sinasabi nyo, nakakaya kay Rico. Pero may punto si Drew. Medyo kakaiba talaga yung bahay nila. Magpasok pa lang, parang makapanindig balahibo. Madilim. Madaming rebulto. Parang gumagalaw kapag hindi ako nakatingin. Baka imahinasyon nyo lang yan. Hindi lang yun. Pansin niyo ba si Rico? Natutulala bigla. Tapos parang may kinakausap kahit wala namang tao. O baka naman, gagayumahin ka ng nanay niya, Kenneth. Gusto ka para sa bunso niya. Ayun. Umayos nga kayo. Kapag tayo nawala ng lugar na pagprapraktisan ha. Diyan na si Rico. Oh, teka. Bakit parang ang seryoso ng usapan nyo? Ang tagal mo kasi. Umiinit na ang ulo ni Kenneth kasi hindi pa kami makakain. Pasensya na guys. May pinaasikaso lang si Mama sa bahay. Okay lang. Walang mainit ang ulo dito. Gutom na ako. Oo. Nga pala. Kailan next practice natin? Baka this weekend? Rico, okay lang ba na sa inyo ulit? Oo naman. Gusto nga ni Mama na bumalik kayo. Bumalik kayo. Kung this weekend tayo, mas maganda kung mag-overnight na kayo sa bahay para masulit practice. Banding na din. Astig. Movie marathon na din tayo. Sige, pero magdala na rin tayo ng pagkain. Nakakaya na sa pamilya ni Rico. Ay, hindi na. Si Mama na ang bahala. Parang kulang na lang. Tumira na kami sa inyo, di ba, Kenneth? Alright, set na sa Sabado. Magandang gabi po, Tita Anita. Hello po, Tita. Ay, narito na pala kayo. At ang parang pangalawang anak kong si Kenneth. Halika nga rito. Hello po, mga kuya. Hello, Hazel. Hello, Hazel. Hello, Kenneth. Hello, Hazel. Marami akong niluto ngayon. Sabay-sabay na tayong kumain bago nyo gawin ang gagawin nyo. Wow, Tita. Kanina pa nga ako gutom eh. Kumusta naman ang pagkain? Masarap po, Tita. Kenneth? Masarap po. Sakto, paborito ko po itong adobo. Matabang kaya. Ay, tumigil ka. Hazel,
ikuha mo ng dessert si Kenneth. Nako tita, hindi na po. Siya nga pala. Tuwing Sabado kami ay nagpe-prayer meeting bago matulog. Nandito na din naman kayo. Sumali na kayo bago mag-practice sa pagbabanda. Okay po tita. Sige po, Okay, tama. Para mabilis na rin po yung banda namin. Oo. Natutuwa ako sa pagparito nyo ngayon. Parang ayoko na kayong pauwiin. Lalo ka na, Kenneth. Po? Magaan ang loob ko sa'yo. Para ka ng anak sa akin. Huwag sana kayong magtampo, Drew at Justin. Okay lang po, tita. Mabait po talaga kasi yung si Kenneth. Opo, mabait yan. Kung tapos na ang lahat na kumain, tara na sa sala para masimula ng prayer meeting. Hazel, anak, tumabi ka kay Kuya Kenneth mo. Kahit anong mangyari, wag na wag kayong kakalas. At higit sa lahat, wag na wag kayong didilat. Simulan na natin damhin ang presensya ng may kapal. Pakiramdam ko, matagal na kami nakapikit. Lumalamig ang simoy ng hangin. Kusang tumatayo ang mga balahibo ko. May mga naririnig akong kakaiba. May humi ng hayop na hindi ko mawari. May umiiyak na tila bata. May sumisigaw na parang galing sa malayo. Hindi ko na rin maintindihan ang mga salitang binibigkas ni Tita Anita. Parang ibang wika. Parang may ibang nilala. Habang ang pagkakakapit ni Hazel sa braso ko, humihigpit ng humihigpit. Hindi ko na kayang tiisin. Dahan-dahan akong lumilat. Nakita ko sina Justin at Drew. Nakapikit pa rin. Normal. Pero si Tita Anita, nakaharap ang mukha niya sa akin. Nakangiti. Ngunit ang mga mata niya, nakapako sa piso. Hindi ba sinabi ko na huwag kayong didilat? Napakalas ako at tumakbo papuntang banyo. Naghilamos ako. Pilit hinihimas-masan ang sarili. Hindi ko alam kung totoo bang nakita ko. Nag-iba ang mukha ni Tita Anita. Si Hazel, nanlilisik ang mga mata. Pero bakit parang walang nararamdaman sina Justin at Drew? At lalo na si Rico. Bakit ako lang? Habang nakasandal ako sa pader ng banyo, narinig ko ang malalim na pagtawa ni Tita Anita. Nanginginig ako sa takot. Gusto kong isipin na panaginip lang ang lahat. Ayokong lumabas ng banyo pero... Kenneth? Kenneth, okay ka lang ba dyan? Oo, sandali lang. Teka, namumutla ka. Anong nangyari? Ba't bigla kang tumakbo? Ano kasi... Baka nabigla lang si Kenneth sa sobrang makapagbagbag damdaming pagtitipon natin. Opo, tita. Sayang lang at hindi mo natapos ang prayer meeting. Sige, gawin nyo na ang gagawin nyo. Magpapahinga na rin ako. Oh, tara na, Kenneth. Rico, parang sumama ang pakiramdam ko. Uwi muna ako. Ha? Paano yung practice natin? Sa susunod na lang siguro. Drew, Justin, una na ako. Pre, nangyari doon. Dear love, umuwi akong nanginginig sa takot. Ang ipinagtataka ko ay kung bakit para kila Justin at Drew na isang prayer meeting lang ang nangyari. Pero para sa akin, parang binuksan ng pinto sa ibang dimensyon. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung totoo ang nakita ko o bangungot lang. Isa lang ang sigurado, may humahabol pa rin sa akin sa dilim. Sa tuwing pumipikit ako, naririnig ko pa rin ang boses ni Tita Anita. Ni Hazel, ibinubulong nila ang pangalan ko. Kenneth.